Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:59. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon niya nga adlaw Sabado na kita, petsa wailan dugayo 20 na kita sa bulan sa Marso tuig 2021. Ikatatlo na kita nga Sabado karon nga bulan. Ikatlo man kag welcome na sa aton sining nga pagpangalaga ng aton mga kaaksyon nga naga-monitor na paagi sa online. Amo man sa on-air nga mga listeners naton nga padayon gid nagasakdag sa tanan nga mga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod, lakip na ang mga matahom nga drama. Aksyon Art Tayhopon checking in karon iyang Sabado nga presentation sa matag palamati naton dira sa gwa sang pungsod Pilipinas. Mga OFW nga mga Ilonggo nga naga-monitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe, ginabi-abi tagid ang inyong mga opinion, reaction, magkomento, lakip ng inyong mga pagpanamyaw nga ginapadala. Paagi diri sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page, pwede ka mo makapadala no? Feel free sa pag-send o pagpadala sang inyo mga mensahe. Restasyon nga aton inabasahon karon kag hatagan gid sang pagtamod. Aga pa ang banwa nagatagiti na ang silak sang adlaw. Patimaan kag hopefully ini mangintayuyon sa bilog nga adlaw. Ayo ko lang sa magka-aksyon ta, pwede gid kamo ha makapadala sang inyo sini o pwede nyo gid ma-share kag ma-like ang aton program so that ang ini may baluan man sa iban pa nga wala pa yan nakamonitor sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kay ang mga Ilonggo nga mga OFW, kag ang mga Ilonggo nga na nagatiner, nag-istar sa iba na magkapungsuran, gusto man nila nga magakuha sa mga update kung ano ang mga balita nga nagaluntad diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Anong mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa aton headline number 1, ariho i-check tani karon na dugay with Aksyon Alvin Graba. Kundi may biktima sang pagpanglutang no dira sa syudad sang Silay. Daw ang report nga aton sining nga nabaton, allegedly i-check tanis kapulisan kay outrage the report kay ni miyembro sang Ipugon Group. Ano gid bala madalom nga motibo sang krimen? Ano gid bala ang investigation sang kapulisan angot sa amo nga insidente? Sa bilog nga Negros Occidental, ang isip sang pulis more or less mga 40 na 41 na ka mga cases sa magin pamatay, no? Kag majority sa sini mga kaso kahimuan sang riding in tandem.
Sabi na gini, when you talk about riding in tandem o kon motorcycle riding suspects, daw wala gid sila nagadahan, daw wala gid sila mahadlukan sa pagkomiter sang krimen. Kada adlaw, hindi taman luyag, nga umpisahan ang aton pagpangalagad, pagi sa mga maduguon nga mga krimen, maduguon nga mga insidente, pero wala kita choice. Kaya muna mo, ang nagkalatabo subong sa palibot, daw kasimple na gidlang ang pagpamatay sang tao. Kagang lain pa, may mga krimen nga hasta subong hindi mahatagan sang pagsulbar. Ano pagid ang mga balita? Oy, kundi damo na ang rollout o pag-rollout sang vaccine diri sa Metro Bacolod kag subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Now, sa tanan nga mga opisyales nga nag-aparecer nga ini sila interesado nga magpatublok o kon magpabakuna sang COVID-19 vaccine, si Mayor Bibo Yap sang Escalante, ang labing una nga alkalde diri sa Negros, nga nagpabakuna para ipakita sa mga residente niya kag sa pilag ka mga empleyado sang gobyerno sa Escalante, nga ini siya handa nga magpabakuna. Tikundan tawon naton first ini nga mayor kag mataas nga opisyal sang isa ka syudad nga nagpabakuna sang COVID-19 vaccine. Tiambot ang iban nga mga mayor sanon ni sila kay kahapon sa interview naton with Dr. Chris Surungon, tikundi ang LCE o kon local chief executive actually ginhatagan naman to green light Ginlakip naman sa priority list sang mabakunahan, pero magluwas sa mga local chief executive, hopefully mga city and municipal officials, lakip na provincial officials, aside from the mayors and governors, tani lakip naman ni sila kay diri sa Bacolod City. Mayara man gani nagpadayag nga mga city officials nga willing sila kung tani nga pa-vaccinate. Diya mo na ang isagid sa magkabulig nga at least ang publiko kampante man nga magpatublok, magpalista sa registration nga nagapadayon para sa pag-roll out or sa mass vaccination nga ginatarget sa tagsa ka mga LGUs diri sa Bacolod City nga na-expect by July maabot na ang gin-order nga AstraZeneca. Amo na sa parang pinagkamadalag ko mga balita, i-check talang ni karon sa talatapan ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan kay the last day. Kung madumduman niyo kundi after nga nagbalik sa pwesto si Barangay Kapitan Noli Villarosa sa Barangay Tangob, kundi 6 months atong suspension sang kapitan sa Tangob. Pinalanto ka oras nga pagpungko niya, allegedly may gindulong naman to nga dokumento nga nagasuspend na naman siya for another 3 months. Galing silang sa abogado niya, that is merely a piece of paper because dapat na mag-service ni hindi kay City Legal Office siling ni Attorney Joe Max Ortiz. Kay siling ni Attorney Joe Max Ortiz, kung matuod giman galin sa ombudsman dapat ang mag-serve DILG. Ang question, tuod ginman bala no nga ining dokumento or ining say isang suspension order era ginman niya sang nabato ng City Legal Office kag sila man gid bala ang nag-serve sini kay Barangay Kapitan Noli Villarosa. May araman sang mall registration para sa voters registration diri iya sa Bacolod City. I-check na lang nagkaroon kay duha ka mga mall diri sa Bacolod City ang gamiton mayo ni gawa no kay at least mabulubog now
kunara ka sa mall magparehistro mo. Lain niya kunara kagidman sa isa ka mabugnaw nga lugar, although tiwag tagambal nga ginot gida ang iyasang Comelec. Pero kabalo ka kung damo gani ang tao, just like sang una, kag hopefully, samtang nagailapit na ang mga binulan nga magatakop ang registration, kabay pa kuntani, nga hindi na lang magdinaguso pa ang luyag magparehistro da. Check na lang nagkaroon sa taga-pamuno sa Commission on Elections or COMELEC diri sa Bacolod City. Kaundan ko maditali sini padayon sa aton paday na pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sige hapon upod sa inyo amigo sa mikropono Aksyon, Tayhopon. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Anong pila ka madalag ko nga balita o kung anong unahon naton anay. Ariho, unahon ko lang anay ang crime story kay before naton kadtuan update sa mag-COVID-19 nga ginabantayan ta. Actually, kagabi si City Administrator and at the same time EOC Executive Director M. Ang nasugilanon naman mo ni Aksyon Brian no, na-interview siya actually kagabi ni Aksyon Brian mo din sa mga update no, diri sa syudad sang Bacolod. Timayon ni kay at least ang Bacolod City wala na nag-double digit kon kon cases sang COVID. Okay, nagligad to kinulbaan kita din kay kita imo yaman. Golpeada lang nga nag-25 ang record sang Bacolod City. Hindi kay mo makibang sina nga nagalaom kita nga sige-sige kag tayuyon na to pila gani ka sinimana nga may ara sa Gunson pila ka mainadlaw nga nagaka-zero ang case sa Metro Bacolod tapos pitik sintas kibot kaya gulpiada nag-double digit. Ang worst is nag-25. Hindi lang to ang talalupang doon nga balita because even dito sa national, mapati ka kahapon no na record ang pinakamataas nga positive case kung COVID-19 ang paghambalan. Tinitalupang doon ni siya supposedly ang ato national IATF nga subong pambalon modra ang mga members bala nga ara sa naglain-lain nga departamento kag ahinsya sa gobyerno sadya subong kay ang blame o kon pagbasulay ara iya sa mga members nga agency sa bahin sa national IATF nga daw ginatudlo nila sa mga local government units ang diferensya. Kahapon gabasa lang ko sa mabalita sa national now nagambal to isa sang opisyal si Lorenzana siling niya defense secretary bla siling niya problema binukon nga ang amoning sitwasyon nga nagtalaas naman ang cases ng COVID-19 man siling niya ang publiko nagkumpiyansa after nga may ara na sang vaccine nga nagabot sa Pilipinas. Ang tao nagkumpiyansa kag silingati ang mga LGU nag-relax man sa ginapatuman nga health protocol. Kay ginpamangkot siya mo. Kag sa media presentation bala sa virtual, ang iya pagambal sininga kabalo ka mo. Ang burden sini ara sa parts ng LGU na kay sila man di ang naghatag sang paghalog. Kag sila man ang naghatag sang ligwangang publiko katulad nga nalipat naman sang padayon nga pamahog sang COVID-19 titugyan ta sa ila subong ang pagpalibog kung paano man ni masulbar kag mapunggan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa ilatag sa mga lugar. Kampiyon Nawa mo ning wala ini sa National IATF kay supposedly sa mga kaso subong bala kung lang tawon naton dapat hindi man ko doktor pero nga hindi anay ang NCR abing unahon tas ang pagbakuna no ina balang i-regulate na lang ni kay ambot hindi man ni scientific nga study ang akon kay hindi man ta kaintindi sina pero ako blakon maglantaw bisan tani sa vaccination kag kung may
strict regulation gid man patuman, ang national government na lang nimo ang maghimo sini kag tun-an ni kon kapin pang mga LSI, mga locally stranded individual, ang mga returning overseas Filipinos, ang mga OFW nga nagapalauli, kundi masami sila ni ang nagapositive pagpauli sa probinsya. Siling ko why not abing tun-an ni siyang national IETF. Nga unahon kang dali lang ari man di galalino sa mga lugar, halimbawa Cebu and dito sa National Capital Region, dito sa Metro Manila, yabi diri naton unahon, diri tanay sentro sa atensyon ta. Hindi kay kung kay sa halugan, pagustuhan lakat ang travel, kwaon ang may lang gani kay ginatagan liway ang LGO. Ngang RT-PCR test nga negative result, gina-require gyapon. Kay kung wala na, sos, linagumbagi daw. No, ang hindi gidya subong galing mabangbang, kag hindi gidya balibaran sang mga local government unit. Ang order sa National IETF nga wala na dapat sang mandatory quarantine. Ara kay nagsaka na naman ang cases. Ano ini? Binasulay naman, finger pointing naman. Sino naman ang dapat diri nga tukbilon? Alin sang una sa social amelioration program, din kakita imo papaurion mo sa probinsya. Kag ihatag man sa agwa sinidugay sang epekto ni sang COVID-19. Pututikoy ning tanan nga LGU daw, believe you me, maubos ng tanan nga pundos ang tawo para sa mga program and projects sa isa ka LGU, kay initanan gingasto bangod sa kalitan sang tulutunto kag animal nga COVID-19. Ti nano man do kakulang gid atuod, hindi ta mabasol mangutos lang ang karon nga gobyerno naton sa nasyonal, pero daw ka pigaw gid ano sang pag-akto ta bala. Ako personal observation ko na daw ka pigaw bala kay bisan na mga national officials naton, wala kisaga tululuhog ang mga statement nila. Lain man kay Roque, lain man kun kay sinoda nga opisyal. Kita mo subong, bisan sa pagbakunahay niyo, ang anay invoy o kung ginasign sa China, to nga si Montolpo, ginpasibangda ni SD Bolsinas ang PNP nga, no, gaya na gani siling niya sinas, nagpatublok kagid lang sa COVID-19 vaccine. Sadya sila, no? Sila mismo do magkalamog, no? Kundi nag-ako to si Tolpo nga gin-injectionan sa to, isang COVID-19, gin-investigar siya mo. Siling niya dali lang, nga ako lang yung inyong ginasintruan ni, damo kita mga opisyales sa gobyerno nga upod kumande, nga nakapabakuna man. Lain sa nguligay si PNP Chief, Director General de Bolsinas, gindalahi gaya, niya na, nakababakuna ba na? Daway, pero ang ulo ni Sinas, yan dito na. Hindi na to, natapikan, gani positive gani kus COVID-19 subong. Galing kung analisahon mo, silang sa mga health expert, doesn't follow nga kung mabakunahan ka, rightly, pwede ka na yung nga hindi matapikan sa COVID-19 mo. O, ano ini? Gagamat-amat na sila daw, hindi magilinsidyanay. Ang worry ko pagid, samtang nagilapit kita sa election time, pasikon, gamiton ini sang ibandira nga may ambisyon sa politika, ang problema sa pandemya. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan talang ng iban karon unahon ko na ang update report sa patrol with Aksyon Alvin Graba nanong pinaka-latest investigation sang kapulisan dira sa syudad sang Silay. How true is the report? Ang napatay, isa ka miyembro sang Ipugon Group. Patrol reports! Let's have Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Aksyon na Art Blanco sa gihapon ang mga kapulisan sa idalom sang Silay City PNP sa pagkilala sining apat ka gid-aligar suspect sa paggatiro kag pagpatay kay Arnold Rivera, 48 anyos. Presidente ni sang Hacienda Pula sa Barangay Ilopez sa siyudad sang Silay matapos nga ginluthang
mga lasay pasado kagabi sa Hacienda Malinaw sa Barangay Ilopes. Din sunod diri kay Police Lieutenant Gilmore Cuare ang hepe sang ang Deputy Chief of Police sang Silay City PNP ining biktima aksyon na art ang ginluthang. Actually, while sakay ang ining biktima sa iya sining nga motorsiklo, ang kasabiyang iya sining nga asawa na si Marilyn Rivera, ginsundan ini sining duha ka mga salakyan motorsiklo kag isa ka auto aksyon na art. And diri aksyon na art nga ginluthang ang ining biktima. Now na recover sa lugar sang insidente ining duha ka fired cartridge, no? Sang 5.56 M16 nga Sus rifle. Mariusip, M16 ang gingamit? Gamit action art ang isa ka M16 kag isa may na-recover man to nga isa ka live ammunition bala sang tuan action art. Live ammunition sang caliber 45 dito sa lugar sa insidente. Now, doon Okay. diri action na art ni Cuare, ining biktima, padayon nila nga ginausisa, meaning ang asawa sini isang biktima ang padayon nga ginausisa as to sa initial background abi sang sining biktima nga napatay kay may record gali ni siya action na art last year, June 23, ini siya gilayon ang gindakop paagi sa warrant of arrest nga ginserve sang Hinigaran PNP with Silay City PNP kag iban pa sa kaso diri nga pagpangawat. Akto naman nga sang gin-aresto ni siya action na art bangod man sa kaso nga pagpangawat, asus kay nakuhaan man siya action art sang caliber o kung wala makilala sang sining armas. Ang ini nga biktima rason nga hindi man siya ang ginpasakaan man sang Silay City PNP sa kaso nga violation sang 10591 ukon paghupot sang illegal nga armas. Now, as to sa question action na art bala, may kahilabtanan ini ukon may miyembro ini sang Ipugon Group. In pamangkot naton action na art si Cuare na sa linsel usay ongoing man ang ila sining investigasyon granting nga suno sa iya kunti gamit kayang gamit sang asawa ya action art nga apelyido hindi Ipugon mo ang gamit apparently naging gamit diri isang asawa ako ni Marlene Rivera is ang apelyido sa pagdadalaga is Alquesa, but the truth is suno kay Cuare Ipugon action na art. Bali, sino ang Ipugon? Ang asawa o kung ang napatay ni nga related sa Ipugon? Ang asawa action art ang may related sa Ipugon. May relasyon, abido, Yes, sir. pamilya sang Ipugon. Yes, sir. Ay, kung member ka limbawa, most likely yung ginagamit ng mga names ng group, kung hindi na siyang bangod ginhimuan na nangalan, ang ibang di action alvin yung ginagamit diri apelyido sa mga members or founding member or founder kung kaisa sang isa ka organisasyon. In this Yes, sir. particular case, siling isang pulis nga ang asawa sa napatay ni Ipugon. Do mo na? Yes, action na art ang asawa sinisang napatay na si Marlene Rivera. Kaya napatay Arnold Rivera mo. Suno sa iya kapag pangusisa is initial, away ni ginausar ang apelyido nga Ipugon, but apparently he uses the word ang iya sining apelyido nga Alquesa action na art sa pagkadalaga. Aha. Amo ni ang So, ginagamit. hindi pa mag-confirm sa pulis dira sa silay kung indeed member ginman ni siya sang Ipugon Group. Aksyon Alvin, utod na wagtang ang iyang linya. Alas 8:23 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Alvin, sige to ingagawon ko lang nakaroon Aksyon Alvin. Yes, action na art, no? Ari ang pagpahayag action na art ni Police Lieutenant Gilmore Cuare. Nagtadig ako ang record kay suspectedly may record na siya di sa amon. Siya ni daw naserbihan siya waran. Ang iya waran nga gin-serve sa iya joint elements sang station manamon kag sang
PIU kag ang POP Hinigaran. So may ara ni siya warrant of arrest last year gin-serve sa iya sa crime of theft. Ang kaso ya dito sa Hinigaran. So amo na nga pag-serve siya warrant na kuhaan siya po sale, amo na nga na-file naman siya 10591. No, sir, is he a member sa Ipugon Group? Kung imo basihan ng previous record, so wala pa ta may makuha kay verified kagid nato ni siya. Kaya ang langgi sang wife niya supposedly ang apelyido nga gamit sang wife niya dapat Ipugon. Apparently, ang gingamit niya apelyido sang wife niya is Alquesa. Alquesa ningin service nga sang wife niya, so di man nato na matandog ang contents ng panugiron sa iya wife. Pero kung imo sundan, ang same name nga nadakpan last year, same identity, yan same man ang edad jay sa katuig lang ang diferensya, same date of birth. Last night, may isa man ka lalaking miyembro man sir sa Ipugon Group ang gintiro man sa handumanan. Anong koneksyon din sir? Hindi pa na naton ma-establish subong ang connection kay ongoing pang aton investigation. Actually, kung member gin man siya or hindi, padayunan man tagyapon ng aton follow-up investigation kag hot pursuit if any nga ma-identify natin ang mga suspect. So as of now, though ay bagit initial info regarding kay bisan ang wife, ay man gasugid sang specific bala nga identity sa mga suspect kag wala gid siya kakilala. By the way, ano ang motive? Actually, hindi pa natin ma-establish ang motive until such time na wala ta may ma-identify nga perpetrator. Kung basihan lang natin ang previous case niya, siguro related na siya ginhimo before. Pero as of now, hindi natin ma-link pa ang connection sina kay wala pa ta identity sa perpetrator. Aksyon na art kapahigid lamang sang Tigaling kay, can you imagine ang perpetrator or mga naghimo sang krimen, hindi taman gani masiling mga suspect. Kay when you say suspect, dapat may identification na eh. Correct, aksyon na art. Oo. Na-determine Na blas ang pulis kung sino naghimo sang krimen. Subong blanco gid sila ya. Blanco sa gihapon, even ang motive action na art, kay kung basihan, sulo siya ang mga previous na case niya, pagpangawat, isa ina sa ginakuha nila ako na ginauyatan nila sa karon. Pero as to the main motive sa karon action art, ongoing pa ang ila investigation. And at the same time, as a alleged perpetrator, ining apat action art, kay sunod sa allegation, kunti uso ang konsubong, naka-face mask, ang tabo diri action art, sunod sa iya, ang tagluthang nakasuksok sang koneksyon na art, nakasuksok sang bonnet, nakabonet tanan. Ate, nakabonet. Ate, natural na kay ginatago lang identity nila mo. Correct, action na pero art. Pero can you imagine, sino malang Balakson Alvin ang may armas nga M16? Na, ang pagkakat action na art. Luwas sa mga otoridad na ton, ti rebelde nga grupo, kisa may armas man eh. Si Aksyon Alvin yati may M79 na siya. Yes. May kon imo ni siya sigiyon kag piliton, may M7 man siya, M7. Ti pro M16 no, armas kaging gamit, puta malong dilaw lahog niya nagkomiter sang krimen. High power daan action na art. Din kakita sila yaman. M16 gamit. High power did. Ang may M16 man ang nabalaan ko nga taga Ilog, ikaw? Kaling replika lang nga ginapraktisan mo sa balay mo to. Oh, yes. Okay. Pagsad to, may M16 pero hindi siya M16 kundi S26. Isa pa na mo ng pinaka-grabing lupok na kay bulsa mong ginaigo niya sina. Amo. Ayos, kaya ipitin ko to yun, may obligasyon ko tatlo. Basi karon ma-update ko ta party election na. Yes, actually tatlo ang kantuan natin karon. We have the information ng election sa area sa Alihis, Handumanan, and Sumag Action na Art. Okay. Rekta sa patrol with aksyon na papangligson tahom ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa makulab Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Amo nang isa kada ko ang palamang kutanon. High-powered firearms ang gamit, M16 Armalite Rifle. Tisin o abi ang may kaisog nga may guts abi nga maghimo sang crime
gamit ang long firearms. Tinilaw-lahog O, di kakita mo yung bitbitan mo sa M16 kag lot hangon. Ti ano ni siya? Ma-consider naman kag malakip naman sa mga unsolved cases kag thank you na lang. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination!
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Alas 8:44. This time. Radyo Aksyon Radyo Aksyon Hotline. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Sabado kitang presentation na March 20, 2021. Aksyon Hotline. Ante sa pila kadugang naton nga mga balita kag mga informasyon karon nga aga. Good morning anay, may lang pagmonitor kay paring Lipong Jerry Chupoy Magbanwa. Dira iya sa Macau, China. Ginatami lang si Tita Elma Lusok Polidario nga nagamonitor kag si retired Major Paterno Turalba. Aksyon Hotline. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man sa Malaka family. Salamat gidara sa inyo. Joval Trinidad, God bless. Greetings to all viewers and listeners. Monitoring live through Transistor Radio. Dito siya subong sa Kabankalan City. Thank you gidara sa imo kay Sir Joval Trinidad. Ginatamyaw yung mano. Trinidad Sustinto Talidong, Ramos Puyugaw and Sarmiento family sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada. Salamat gid sa inyo mga suki namon nga mga taga-palamati. Ari pang iban nga maminsay nga inyo ginapadala karon nga aga. Si Jocelyn Libuon Dispuho, salamat gid may lang nga pag-monitor. Toto Andrew Juanitis, kumusta ka na? Din ka na sign subong. Rijan Tan Villalon. Araman si Madam Oyen Colmenares. Amo ni siyang gwapang tiya ni Angel Locsin. Okay. Sige. Araman ka monitor siling ni Rijan Tan Villalon. Sa Barangay Purisima na Plasya, ginagreet niya lang Dennis Richard Tibur Roma, Anthony Jones, Havilio Siblano, si Bia Jonathan, kag sa tanan ng mga Energy Fans Club. Thank you, Gid. Kay Michael Singo Lamain, monitor lang kami dia, Arles Barangay, Alihis, Christine Menyes Villalobos sa Barangay Pandanon, DSB. Jing Britannia, monitor lang sa kabataan, sa mga kabataan na kuno, monitor sila. No, thank you, Gid, sa inyo Salamat gid sa pagtutok man si John Pau, John Ray kag sa tanan nga Britannia family sa Barangay Concepcion, Talisay City. Araman ka monitor si Nerim Main. Greet ko lang belated happy birthday sa tita ko Virgie in Shia Kitko. Kahapon ni siya. Always ka monitor. Ma Victoria Paridis, Ngo Melchorita Ferrer, good morning. April Salinas, Rimal Robles, gamonitor man Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Kinatame dayon ang family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Nonoy Andan, good morning man. Manjo Arnejo, Erwin Gonzales Samaaw, Anthony Makilan, good morning, watching live from Barangay Matabang, Kagtamyaw Kulang, Makilan family, salamat gid and God bless Aksyon Radio. Atiya Kim Eriman, good morning man. Maldito ka kuno, iyan niya ngalan good morning Sa kay Raymar Biranyo Lingoste, watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Salamat gid Guillermo Clarito, good morning man. Sa Barangay Bunista Gibong, Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Salamat sa pag-upod sa aton. Maria P. de la Cruz, Teresa Pereira, watching Manila. Shout out lang. Family ko Skanduni, Kaginigaran, Pamilya Pacheco. Paring Torco Jongko, kumusta ka na pare? Sige, may lang nga pag-monitor Ari lang kami nanay malinga, kag
Gapamati sa programo kadaga ko si Syuko sa Barangay Ilihan. Bo, kumusta ka na pare? Daw dugay na gid because of pandemic nga way ka di kasaka, no? Nelny Realista. Good morning, monitor lang ko di sa Dalom, sa station sa Kapihan sa Dalom. Baw, may lang ang pag-monitor sa inyo da. Kay Pirota, may nga agada, Lito Dayap. Si Madam Ems Aboso. Good morning, Madam. Regards lang sa bilog nga pamilya. Teresa Pereira, Otay Benedicto sa Victorina Heights, Mansilingan, Bilin Salaw sa Tangob, araman si Auditor Tadila Piña Barbecue, Alex Montesa, Sir Art Mayngaga, padayon lang nagamonitor. Mary Jean Surilia, Raymar Hicano Haliasgo, salamat gida sa pagmonitor. Virgie Olpinda, salamat. Rolly Pamulaga Pagapulan, Alin Luis Himotea, sa Linawon, Kawayan, good morning. Carol Montuya, Lege Villares Achivar, Veronica Santillan Manukan, Joy Nolerd, actually Drilon, naging baliskan niya. Riza Alvarez sa Minnesota, USA, God bless. Kay Madam Vanessa Mayoda, duway si kabugtaw guro subong. Vivian Pondalis Gumban, Milagros Cesar Alit, good morning man. Kag Annie Raffles, ka-monitor man. Alas 8:50 na. Now, pakaronan ta niya, kay basi may nga gaw makaroon si Mayor Biboy Yap sa Escalante. Amo niyang bilib ko kay kung tuod man ko ng national tani, butang nila man sa priority list ang mga barangay officials, city officials, municipal officials, nga mag-qualify, nga mabakunahan. You know, mas mayo nga unahon ni sila mong why. Ang point ko is, kung kayo sa ti matahap, do hindi maghalakalibot ni mga opisyales na sa gobyerno, sa lokal, kating reason nila, tiway pa man kami madala sa pag-roll out sa vaccine. No? Although nga hindi garantiya, kung mabakunahan ka, nga hindi ka na matapikan sa COVID, hindi mo nanging reason gani na, nanging reason gani na nga kwan, no? Nanging reason gani na nga kon nga ang wala ya nagpamalibad si Sinas sining nga waay kuya bakunahan. Hindi niya gusto. Pero lang tawon ta na no kay binasulay sa barangay guwa ni Singila Opisyos National to. Do hindi bala faithful, hindi bala honest. Kaysa may magaduda, kasi nung kasugi gusto ni sila man. Pero dari kitaan na yung atensyon sa mga bakulod no na sa gusto kag luyag nga magparehistro, ari nang inyo kay gayuna, no? Total ang iban, bisan nagligad pa nagumpisan ni Daway sila gana magkantos kumilekda. Ang iba nagatransaksyon man via online, dason ay magkakadto during the appointment nila nga ginset or schedule nila, ang gwa, kaysa hindi makakomodar sa target kung tani nga number of registrants nga nag-proseso via online ang kumilek. Pero karon nga daw duha ka mga mall, may ara sila sang voters registration. Imay ni sa mall da, no, at least bulig security na guro bantay ikag pag-regulate da sa ila. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the Comelec officer of Bacolod City. We have Attorney Katrina Trinio Kanya on the line. Attorney, good morning. Good morning, Aksyon Auditor. Good morning man sa nagpamati sa Aksyon Radio. Salamat, Gid. Now, today ni Miss Ma'am, sa anong oras nag-umpisa ni ang voters registration naton sa duha ka mga mall sa Bacolod, kag until when at what time ni siya matapos? Action Art, ang aton registration sa subong adlaw is only sa Ayala Mall, Capital Central. Isa lang? Isa lang ang aton yes. So, isa lang ang aton satellite registration sa subong adlaw, March 20. So, ara kita subong sa Ayala Capital Mall, Ayala Mall, Capital Central, rapid sa may level 1 lang nila no sa site. Ara kita nag-conduct sa aton nga satellite registration. So, pero klaroon ko ng Action Art, ang kusubong nga adlaw ni nga aton nga satellite registration,
This is a special and exclusive registration for women and girls. Because March is we are celebrating the Women's Month na ang aton nga March. So in support of the celebration of the Women's Month, we are conducting a special and exclusive satellite registration for women and girls sa subong adlaw, Ayala Mall, Capital Central, alas 9 ng aga at alas 5 ng hapon kita. Okay. So, pero kung ikaw regular o kung lalaki ka, gusto mo pa-register, bukas yung office yung Drayas Comelec. Sa subong adlaw Action Art, sirado ang ating opisina because we cannot, we cannot conduct a registration in multiple areas. So dapat kita isa lang ang aton nga i-conduct sa aton nga registration at the same time on the same day. No, so although kung actually ang aton nga special registration subong exclusive for this is in coordination with the FA Federation with the Honorable Ayesha yung atong ginta para makakonduct kita sa satellite registration exclusive for women and girls. Okay. So may kita nadaan nga mga predetermined nga mga applicants for registration nga aton kita i-cater for today. I see. So so may kita nga predetermined applicants. So sila ang atong naunahon because sila na ang gintap para may kita nga registration. So subong adla. Although kay tungod nga medyo less than 100 man lang to sila ang aton nga mga predetermined applicants, we will be accepting walk-in man later siguro in the afternoon. Okay. And if kung wala man gid sa mga kababainhan o kung jutay o kung may time pa kita karon sa hapon, we will also accept mga boys and men naton para magparehistro man. But sa subong lang, kinaklaro ko lang dito sa exclusive registration, special registration for women and girls. Aha, so ang na-predetermine nyo, pila ganang kabilog lang to, ma'am? Mga less than 100, I think the mga 90, around 90, 95. Pero what if kung matapos na sila kay ang average nga malabot sa Comelec daily kung pagustuhan ng kapin pareho ni sa mall, mga more or less pilang target nyo nga maximum nga mag-cater nyo aside from na predetermined nga grupo? Ang ato nga gina-target nga number of registrants nga ma-accommodate natin for today is 200. 200? Pero lang, yes, 200 na siya natin. Pero we will give priority to those na predetermined natin because we are also avoiding some crowding sa mga tao sa inside ng mall. Okay. And this is an approved activity by the AOC. Kaya before kita magkanta sa mga satellite registration, we sought the approval of the AOC nga gina-allow kita nga magkandak sa mga kasubong nga mga activity. Aha. But of course, as usual, bisan gani sa office nyo, strictly gina-implement nyo ang pagsunod sa mga registrants o kung sa mga gusto magparehistro sa health protocol nga gina-implement. Yes, Action Art. Gina-implement natin no face mask, no face shield, no registration, no? And then, ang aton yung mga aplikante, gina-encourage kit natin na magdalaman sa ila kaugalingon ng mga ballpen. Kaya may maara sila pirmahan sa ilang mga formas. Hindi kita nagapahulang sa mga ballpen kaya para ma-avoid man ang possible na transmission ng ang nga COVID-19. And then also, we are also encouraging sa mga butante, if ever man nga nga maggusto magparehistro, may ara man kita dito i-put up karon nga ay rehistro naton dalang Action Art nga sabihin dira sila makapaset appointment if they want to set an appointment for them to appear before our office, ara kita dira subong ma-facilitate sa aton nga ay rehistro. And if hindi sila man mag-set sa appointment nila, pwede man kita dira gihapon naka-print sa ilang application forms after interviewing the applicants. Action Art. So aside sining subong nga event or activity ninyo nga dira sa
mall, may mga plano kita in the coming days nga magpatigayon man sang satellite registration in every barangay? Ginatanaw na natin at ang ina nga mga mga possibility action art no kay we are monitoring the number of cases, COVID cases sa aton nga kada barangay because we are allowed only to conduct satellite registration for those barangays nga with zero COVID case for the last 14 days, no? So and then ang gina-monitor ina naton and then pangayo pa kita sa approval sa aton nga Bacolod EOC kay di man kita makadali-dali siyang conduct sa mga pagpililipon without prior approval from the EOC Action Art. Okay. Pero subong ma'am na no man, ang inyo diriya sa office naton sa regular naton dira nga voters registration at least nag-increase gid man sini nga March. Yes, oo nga kadakuman sang increase naton sa aton number of applicants daily no nagalabot kita 200 may 190 for at least hindi natong less than 100 no nag 150 no at least man namon gina appreciate no ang pagpamati isang pangpangadya namon sa Comelec para sa mga pumuluyo kag magparehistro man mas temprano para ma-avoid naton ang pagdaguso pag-inutok sa aton nga opisina. And also for those man nga may ara lang i-access sa internet sa ilabalay, may ara sila sang printer, we can always visit irehistro.comelec.gov.ph and then pa-fill up sila the form if ever hindi man sila gusto magpa-set appointment, hindi sila sure as to the date and time nga sila no nga makakadto sila sa opisina, pwede din nila dira iya ma-download ang form, pwede nila masinapan dira ang form and then i-print nila sa long size bond paper, back to back na siya. And also may QR code and ara man dira ready ang health declaration form. In such a way no nang ma-avoid ang ilang malawig na exposure sa aton nga opisina kag sa iban man nga tawo nga ara present nga nagapa-register man. Yes. So, dira sa inyo, why gin man sang dumakonsider na ito violate siyang protocol, no? Kung magkadto na, nga ginasaway nyo pa, cater, bangod nga ti, kung isa, nagkakadto na, why mga face mask? Hindi man natin ma-avoid action art, no? Kanyara, man niya kung kaisa, inang gusto pa lang nga tani magpa-register pero ti ginasaway man naton ano kay isa ti pasubit lang kita sang call sang ila attention to observe health protocols para man sa ila man nga kaayuhan although ara gid kita may ara gid man di man ma-avoid nga may ara gid kung kaisa nga daw nahadlok man dala nga maunahan sa linya daw nagapilit man sila sa mga tao nga tubang nila or sa likod nila. So, amo na nga, always natin kinakol ang attention for them to observe the health protocols. Aha. Isa diyan, kay kung social distancing violation, kung ikaw yung nga nagdikit sa likod to sang isa, do ikaw na ang manabat, kay ikaw yung nakakita kung anong distansya mo. Amo na kay karon lakpon mo nang isa yang gatalikod siya masiling siya kay balogan tad ko di siya ginasundan ko siya nagdikit sa akon. Yeah. Luwas kuro ko nag-holding hand sila attorney ay nautod ang linya alas 9:03 na. Aksyon Hotline. Balikan na to na si attorney Katrina Trinio Kanya ang Comelec officer sa Bacolod. Attorney, sorry ginautod kita. Ay, yes. Amo na action art, no? May constant lang kita always nga reminder sa ila, no? I-maintain ang social distancing. In fact, ang social distancing, mas nga protection sa kaugalingon mo. So you have to think of protecting yourself more than protecting the others, no? Kaya kung hindi kaya gusto nga patapikan dira, possible nga may ara kitang infection dira sa mismo sa opisina. Ikaw na makahibalo sa kaugalingon mo nga mag-avoid ka nga mga magpalapit sa ibang nga tao and to maintain and to observe no sa aton nga health protocols. Sige.
On that note, salamat gi sa time, attorney, kag basi may ara ikaw ibilin nga mensahe or appeal to the people of Bacolod. Please go ahead, attorney. Ang sa aton nga mga magagusto nga magparehistro sa COMELEC, open ang aton nga opisina Tuesday to Saturdays, no, except kung may mga satellite registration kita pariya sa subong nga adlaw. And then ginaayo namon kamo nga kung mas pintahan mo makakadto kamo sa opisina, and then nang kompleto lang sa mga documents nga napangita naton, valid government issued ID nga naka-reflect dira ang address ninyo diri sa may Bacolod, and then for 18 to 19 years old, birth certificate, and then ang mapa-correction sa ilang mga names or sa ilang civil status, you have to bring original and photocopy of your marriage certificate also. And then palihog lang, no, magsuksok sang face shield, face mask, and then magdala sang kaugalingon na ball pen. And if in case you have an access to internet access man lang kamo sa inyong mga balay, antes ka mo magkado sa opisina, pwede din niyo ma-download ang inyong form through the irehistro.comelec.gov.ph. Hindi lang pagpapermahan tungod sa opisina na kamo sila magperma. Okay. On that note, attorney, salamat gid sa time. God bless, kag keep safe. Thank you, Aksyon Art. Salamat gid. Aksyon Hotline. Ang tagpamuno sang COMELEC diri sa syudad sang Bacolod, special registration ni gali. Nakapa-register ka na? Girl ka. Exclusive. Exclusive for women, sa mga girls. May ara na sila na kwanto gali na target. May coordination man ni sa isang official diri sa Bacolod, babae man. Nga mo ni sila ang hatagan priority, pero in the afternoon, kundo maglaka-laka, ginman pwede sila kuno maka-cater sa mga walk-in, no? Kung wala na sang mga babae, kag daw may mga lalaki na makalabay, kag may tiyempo pa man nga before 5 p.m., pwede man sila gani maka-akomodar. Ayos ati, kabahin gali ni sa program because of the Women's Month celebration. Aksyon na din, antes ko may mag-commercial, katuan ko si Aksyon Alvin, kung ato pa siya sa sumag to. Grabe. Eleksyon ni subong sa diyaning enkwentro. I understand daw, amo ni siya ang district nga daw draga papili si Sir Dwight Carbon. Bala mo? Kag si Attorney Arnel Lapore. Sila na da, no? More siya ni hasta ang ilang district mo. Busa diya maning duwa ni. Aksyon Hotline. Ari si Aksyon Alvin Grabaw, kumusta da? Nasunod ang health protocol, Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Art. No? Ginasunod man ang health protocol. Actually, ang patrol, wala lang madugay. Naghalin sa area sang sumag Aksyon Art to check. No? Sang sining election o kung Seneco election sa 2nd district. Actually, kagina nakitanta ang area sang Medalya Elementary School sa area sang Pahanukoy Aksyon Art. Bangko gidya, separado. Meaning ginasunod ang health protocol nga 1 meter distance sa ila sinyo bangko, and at the same time di ka kung wala ka face mask kag wala ka face shield during sa sininga eleksyon o sa sininga ginapatigayon nga eleksyon on the part man sa area sa sumag Aksyon Art dito sa Sumag Elementary School, amuman Aksyon Art, no, pero hindi kaparehas nga madamo ikumpara dito sa may Medalya Aksyon Art damo gito ya sa mga nagapartiniser kag nagapasakop sa siyang second district nga Seneco election. Now another Aksyon Art nga area nga aton man pagkadtuan nga ginapagkadtuan karon nga adlaw, ang area naman Aksyon Art sang Handumanan, Handumanan kami ara man election Aksyon Art dito sa area. Lapad-lapad ni abot mo siya may ara to kwan sila? Ay binutuhay man ang sa sininga eleksyon? I-check ta Aksyon Art kay because ang napamangkot gid lamang naton diri sa area sang Bacolod Aksyon Art. Actually ang check man naton dito sa may elementarya man sang Alihis sila election art Aksyon Art in relation diri sa Senator election. Ate, sige. Halo nga. Sige. Salamat Aksyon Art report sa patrol. Ang aksyon yung Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin. Good luck sa mga nagpapili ng mga kandidato
sa pagkadirektor sang Seneco. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito.
magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:17 na. Kadasig sa tiyempo, last and final stretch. Daw last lang. Nati, anong kaya muna? Damo man ta mga obligasyon eh. Anyway, si Mayor Bibuyap, pasi pakaronan ta na, no? Kung malabot na siya karon. Sa iba ng mga public affairs program, kay kuya congratulate ko, kag saludo ko kay Mayor Bibuyap po, at least siya ang pinakauna subong no nga mayor nga nagpabakuna sa Negros Occidental. So far sa nibaluan kuya nga siya ang pinakauna nga nagpabakuna. Tingi ba ng mga alkalde san opiak mo? Aksyon Hotline! Pabakuna na si Aksyon Nixon gani sila nga kun nali maglistanay na kung mauna man ko. Siya dugay na ko gapang bakuna. Siya yung gapang bakuna mo. Galing hindi para sa COVID-19, no? Thank you, Gida. Sa mga nagpadala sang mensahe nila, Ario, ikuanon taning iba, no? Kayo si Herson Lapinig Junio, sir. Ara siya sa Stonehaven sa Granada. A blessed weekend. Thank you. Salamat gid sa inyo na pag-monitor. Si Gerald Hermino. Ara man sila sa Villasol, Bayawan City, Bacalayo, no? Bayawan City. Monitor sila kuno. Salamat gid ra sa inyo halong gid.
Si Alin Louis Himotia. Nabasa ko na nigli kay na. Thank you. Rosela Grandea, good morning man. Salamat gid sa pag-monitor. Karon nga aga. Melchorita Ferrer, nabasa ko naman ni. Sinunoy Andan, good morning. Thank you sa pag-monitor. Good morning, monitor. Kami ni EJ. Sige. Si Bro Marlon Agi. No? Si Bro Marlon Agi. Dira sa Quick Fix. Ka-monitor ni siya tanan nga program sa Aksyon Radio. Bro Marlon, morning da. May lang nga pag-monitor sa Quick Fix. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Pay na ko galing tiyempo ko Karon sa udto mga update diri sa Bacolod, sa EOC kag sa nagapadayon gyapon lang kuan ni registration maki-update kita karon sa liga ng mga barangay president pila nang ara sa mga listahan nga nagparehistro sa tagsa ka barangay. No importante ini kay para at least may baluwanta kung bala dramatic gid man ang pagtaas, no? Meaning kung damo gid man ang nagpa-register na. Because sang rollout pag-rollout sang vaccine diri sa Bacolod nga ti amat-amat na nga nagadamo, no? Bro kano oreta, good morning nya korek kagid duso naman sang National IETF sa local government ang diferensya. Sa NCR ga-emanate ang mandar galing papapil lang gid sila kay President ati para kay Mr. Presidenta kay dali na lang politika at hag pa sa maliwanag ang diskarte. Bro, niya ang system tadi halin pa sang una. Di na tong sugpo ni man. Gina-modify lang sa mabulos nga admin. Sos. Sadya subong okay lang pre May time magukuda ati sige. Thank you, Gid, sa mga naga-monitor. Aksyon Hotline. Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Thank you for joining the show. Aksyon at Tayhopon signing off temporaryo. Happy weekend, everyone. Kita ay kita on Monday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.